What's up guys? Welcome to my channel. This is Jigs TV, your Filipino in Australia. In this video, i-share ko sa inyo yung steps at tips na ginawa ko para makapunta dito sa Australia. So bago ang lahat, disclaimer muna, hindi po ako immigration agent or migration agent. Isa lang po akong regular na Pilipino na nakapag-migrate dito sa Australia. Share ko lang ang experiences ko or steps na pinagdaanan ko, which is hopefully makatulong din sa inyo or pwedeng pares tayo ng experiences. So konting background muna tungkol sa akin. Ako si Jigs, isang recent Filipino migrant here in Australia. Kakarating ko lang dito last January 2020 through the Skilled Nominated Visa 190. Ang aking profession ay isang accountant. So paano ko nga ba ginawa ito? Unang-una, nagpunta ako sa immigration website ng Australia para i-check yung mga visa na pwedeng available sa akin at kung ano yung mga requirements para dun. So punta ko sa visas and then working in Australia. After nun, skilled occupation list. Tapos ito na yung mga types of visa na pwede sa inyo or pwede nyo i-check. Yung i-discuss ko lang dito is yung skilled independent visa 189. Pero yung nakuha ko visa is skilled nominated visa subclass 190. Pero kasi very similar sila. Mamaya di-discuss ko yung in detail yung pinagkaiba nila. So pag clinic mo to, ito yung mga details about doon. So for this visa, pwede ka magstay permanently dito sa Australia at mag-work at mag-aral kahit saan dito. Tapos eventually, pwede mo ring sponsor yung relatives mo para sa same permanent residency. At pwede ka na rin maging citizen ng Australia. So yung ilan sa mga requirements for this visa is yung profession mo, yung occupation mo, nasa skilled occupation list nila. Tapos meron kang suitable skills assessment at may invite ka ng Australian government to apply for this visa. Siyempre may invite ka lang to apply kapag na-meet mo yung iba sa mga requirements pa nila at criteria, which is nire-rate nila via point system. So unang gagawin is punta ka sa skilled occupation list. So babalik ka dun sa page kanina. And then search mo lang yung ano ba yung occupation na meron ka. So for example, yung sa akin, accountant. So lalabas na yung mga, kung may mga available na or kung yung profession ko is pasok doon sa listahan ng skilled occupation list nila. Ito, nakita natin na marami silang option for accountant. Like accountant general, external auditor, finance manager, management accountant. So bawat profession, ito yung mga possible na visa na pwede nyo i-apply. Ito yung mga assessing authority naman na dapat mag-assess ng skills mo. Like yung sa akin as CPA Australia, yung IPA, di ko sure kung Institute for Public Accountants Australia. And then ito namang CA, ANZ is for Chartered Accountants for Australia and New Zealand. So balik tayo dun sa Skilled Independent Visa. And then i-check natin yung points mo or yung eligibility mo. So, dito yung mga iba pang details for the requirements. Pero, yung una mong magandang i-check is yung pwedeng pumasok yung points mo, yung lahat ng criteria mo, dun sa minimum requirements nila, which is 65 points or more dito. So, based sa experience ko, depende yun sa occupation mo or profession mo. Halimbawa, yung sa akin, accountancy, yung parang yung minimum or yung average na kinukuha yata nila or na-invite for application is 75 points or higher. Tapos, syempre, kapag kunwari, engineering ka, pwedeng iba rin yung minimum points na kadalasan na in-invite nila. Tapos, yung minimum points na to, minsan nagbabago siya every month kasi every month nag-invite yung Australian government for the permanent residency visas. So, halimbawa, for this month, yung mga in-invite lang nilang applicants is yung may 75 points or higher. Tapos, next month naman, pwedeng yung mga applicants with 80 points or higher, yung mga in-invite lang nila. So, pwede rin siya magbago every year. So, halimbawa, for this year, yung minimum points na kinoconsider lang nila is 75 points. Tapos, next year, yung minimum na is 80 points. Kasi nakadepende siya sa immigration policies ng Australia at pati na rin sa quota ng Australian government for that profession for that year. So halimbawa for accountants, yung quota lang ng Australian government for this year is 2,000. Tapos sa engineers naman is 1,500 at sa nurses naman is 3,000. So pwede magkakaiba siya. So pagpunta mo dito sa details, pag-click mo, puntahan mo yung points calculator. Tapos check mo yung skilled independent visa. Dito pwede mo sagutan isa-isa yung mga info. Tapos sa dulo, lalabas yung calculate nila yung points na minimum based sa mga sagot mo. Pero, pwede mo rin ikaw na yung sumagot manually based sa points table. Pag clinic natin tong points table, lalabas na yung mga criteria at yung mga equivalent points nila. So, di-discuss ko lang yung mga criteria na nag-apply sa akin, which is I think, yun din naman yung mag-a-apply sa karamihan sa inyo. Kasi may mga iba pang criteria doon na pwede makatagdag sa points nyo. Kaso, halos lahat yun is either nakapag-aral ka o nakapag-work na dito sa Australia. So, ito yung points table para sa age. So, yung pinamataas is 30 points, which is for at least 25 years old but less than 33 years old. So, halimbawa, this November, 32 years old ka pa lang.
pasok ka pa sa bracket na to. Pero halimbawa, ngayon ka nag-apply, tapos sa December, magiging 33 years old ka na, tapos na-invite ka lang ng Australian government to apply for the visa sa January 2021, hindi ka na pwede sa bracket na to. Dapat i-update mo na yung application mo dun sa 33 years old but less than 40 years old or for 25 points na lamang. Tapos sa English language exam, ito naman yung point system. So ito yung results mo sa PTE or IELTS exam mo. So, kapag proficient ka, meron kang 10 points. Kapag superior naman, meron kang 20 points. So mahalaga rin na pagbutihan mo sa English exam mo. So yung dalawa sa pinakasikat na English exam na tinatanggap nila is yung IELTS at PTE. So yung tinake ko dito is yung PTE or yung Pearson Test of English. Kasi sabi nila, mas madali daw yun compared sa IELTS. So yun, awa ng Diyos, okay naman yung grade na nakuha natin doon. Next naman, yung skill employment experience mo. So ito yung work experience mo, which is basically work experience mo outside of Australia. So yung pinamataas dito is at least 8 years work experience outside of Australia, which is for 15 points. So maganda talaga mag-apply kapag yung age mo is nasa 25 years old to less than 33 years old. Kasi dito mo pwede makuha ang pinamataas na points para sa age at sa skilled employment experience na at least 8 years of working. Tapos yung next naman is yung educational qualifications mo. So dito magmamatter kung meron kang bachelor's degree or doctorate degree kahit pa sa school outside of Australia. So yung pinamataas dito is 20 points for a doctorate, tapos 15 points naman para sa bachelor's degree. So okay lang kahit natapos mo to sa mga school outside of Australia, kasi dito na papasok yung skills assessment mo na hihingin mo sa mga skills assessment body, which is for example is CPA Australia for accountants. So hingi ka ng skills assessment sa kanila, tapos sila yung magsasabi sa'yo kung yung mga natapos mong course kahit pa sa school outside of Australia is comparable sa isang educational institution dito sa Australia. Tapos ito palang skills assessment body, i-assess din nila yung work experience mo. Mamaya mas didiscuss ko yung about sa skills assessment. Tapos yung next criteria na malamang is magkakaroon kayo ng points is yung partner skills. So dito kunwari meron kayong asawa na isasama sa application, tapos yung asawa mo namimit din niya yung criteria for the age, English exam at yung skills assessment, pwede kayo makaklaim ng 10 points. So kunwari under 45 years old din siya, tapos nag-take din siya ng English exam, tapos proficient or superior din siya, at nag-take din siya ng skills assessment, tapos pumasa din, so dito na kayo makakuha ng additional 10 points. Pero halimbawa, under 45 years old din siya, tapos nag-take lang siya ng English exam at hindi na yung skills assessment, makakuha lang kayo ng additional 5 points kapag proficient din siya or superior doon sa English exam. Tapos, pag meron kayong spouse or partner na Australian citizen or permanent resident, automatic meron din kayong 10 points. Pero doon naman sa mga single, huwag kayo kagad malulungkot kasi automatic meron kayong 10 points kagad. So dito, pwedeng ma-reward yung pagiging single nyo. So dito na lang kayo maghanap ng aasawain once na mag-grant na yung visa ninyo. So after dun sa points calculator, nakita ko na at least 65 points yung pwede ko makuha, or to be specific, 80 points. Doon ako nagkaroon ng lakas ng loob para ituloy yung application ko. So yung next na ginawa ko is pumunta dun sa CPA Australia website, which is yung skills assessment body na mag-assess ng mga experiences ko at educational qualifications ko. So pagkapunta ko dun, pumunta ako sa migration assessment, and then where are you migrating to, which is Australia. Dito na lalabas yung mga details about doon sa assessment. Depende yun sa kung anong type ng occupation yung ipapa-assess mo sa kanila, which is kung accountant ba, external auditor, or kung ano man. So dito sa skills assessment, may mga kailangan ding documents na ibigay dun sa assessing body bago nila mabigay yung assessments nila sa iyo, which is in my case yung CPA Australia. Yung mga documents na hiningi nila sa akin or yung required is yung passport or any government ID, yung TOR sa college, yung certificate ko sa PRC bilang CPA, tapos yung grades ko sa CPA exam, then meron ding testimonial or employment testimonial dun sa mga working experiences na dalagay ko dun sa application ko. Yung employment testimonial, yun yung parang certificate of employment pero mas detailed siya. Doon ilalagay mo yung description ng ginagawa mong trabaho, pati yung kung permanent ka dito or full-time, at yung hours na required ka for each week, which is yung minimum naman sa atin for full-time is 40 hours, diba? Tapos syempre yung sahod mo. Tapos yun, kapag nasubmit mo na yung mga documents na hinihingi nila, saka pa lang sila mag-a-assess. So, doon sa website ng CPA Australia, nakalagay doon na 10 to 15 business working days. So, ano yan, more or less 2 to 3 weeks. So, based experience ko, ganun nga yung time bago nila nabigay yung decision nila sa skills assessment ko. So, lahat ng requirements na to, scanned lang. So, hindi mo kailangan ng hard copy. Well, syempre, kailangan mo ng hard copy, tapos scan mo. Sasabit mo sa kanila yung scan copy. So, medyo hindi siya ganun ka-hassle. Yung mahirap lang is yung pag-collect ng documents sa school mo or sa employers mo. So, it will take some time also. Kaya,
maaga, hingi ka na kagad. Tapos, yung isa pa palang requirement is yung English exam mo. So, dapat bago ka mag-submit or mag-process ng skills assessment mo sa skills assessing body, meron ka ng English exam or competency exam. So, nakapag-take ka na dapat ng IELTS or PTE. So, bago mo gawin to, kung decided ka nang mag-apply talaga at natingin mo yung requirements naman dito is kayang-kaya mo rin naman gawin, mag-take ka na rin ng English exam. Yung time pala na nag-submit ako, TOR lang talaga yung sinubmit ko. Kaso, parang nakita ko ngayon sa website ng CPA Australia, nakalagay doon syllabus, kinihingi na rin. Which is detailed syllabus yata. Nakalagay dun yung parang description ng subject at yung time and date. Date lang pala kung kailan mo tinake yung course na, yung subject na yun. So, baka something to consider din sa pag-collect nyo ng documents. Well, hopefully, TOR lang din yung hingin sa inyo, which is, syempre, mas madali yan. Alam ko may mga additional na payment pa yata kapag hingi ka pa ng additional syllabus sa school nyo. Sana hindi naman. Pero, just to be ready, para kapag may hingin na follow-up documents sa inyo, yung skills assessment body, bibigay nyo kaagad. So, yung iba pang requirements para sa visa is yung police certificate. So, yung para sa atin is yung NBI clearance. So, kapag OFW ka naman, kunwari nakapag-work ka sa ibang bansa, kailangan mo rin secure yung police clearance na yun. Kasi yung nakalagay doon, kapag nag-stay ka sa isang lugar ng at least 1 year or 12 months, dapat meron kang police certificate dun sa place na yan. At syempre, yung health requirements, medical exam. So, ito naman, medyo last part na to. Ano naman to basic na medical exam lang, like yung blood, urine, tas x-ray. Ito, last nyo na to iisipin kapag nagawa nyo na lahat ng ibang requirements kasi syempre, additional gastos to And ayaw mo naman syempre gumastos kagad kapag hindi mo pa nagagawa yung ibang mas importanteng requirements. So, ayun, something to consider din sa health mo. So, yun yung mga exam na i-take mo eventually, which is yun nga, blood, urine, x-ray. So, additional fee yun na sa St. Luke's lang siya sa ngayon na iti-take. Yun lang yung accredited ng Australian Immigration kung saan mo dapat i-take yung exams na yun. Para sa akin, yung dalawang pinaka-importanting steps na una mong gagawin is yung English exam at yung skills assessment mo. Yung una kong ginawa is yung syempre yung English exam kasi kailangan din yun sa skills assessment. So, kapag nagawa mo na yung unang dalawang yun, para sa akin, i-last mo na siguro gawin yung health exam. Pag nagawa mo na yung unang dalawang yun, yung next step na is yung magla-lodge ka o maglalagay ka ng expression of interest mo sa skill select nila. So, ito yung skill select. So, gagawa ka lang ng expression of interest mo dito. So, create skill select. So, next lang. So, mag-answer ka lang din ng mga questionnaire. Which is ito rin yung mga criteria na dun sa points calculator mo para ma-check, masasalan na kagad kasi nila dito yung mga applicants na eligible dun sa visa na yun. So, sagutan mo lang siya lahat. Tapos, pag nakarating na kayo dun sa visa na gusto nyo i-applyan, piliin nyo lang yung field nominated visa 189 at 190. Yung pinakaiba lang nung dalawa is yung 190, ano lang siya, same na points din yung kailangan. Ang pinakaiba lang niya, dinominate ka ng isang specific state ng Australia. So, may additional points yun, like 5 points. So, yung time ko, syempre, eligible naman ako sa 189 at 190. I-indicate mo kasi yun dun sa kung anong type ng visa yung in-applyan mo dun sa skill select, sa expression of interest mo. So, yun yung dalawang visa na in-indicate ko. Tapos yun, hintayin nyo lang na makareceive kayo ng message na in-invite kayo ng Australia to apply. So, dito, wala pang bayad. So, ano lang siya, expression of interest lang. Pero magandang maglagay na kagad kayo or maggawa na kagad kayo ng expression of interest at kompleto nyo na kagad yung mga requirements na sinabi ko, which is yung English exam at yung skills assessment, para kapag na-invite kayo to apply, doon nyo na kagad ibibigay yung supporting documents doon sa mga pinagsasagot nyo dito para ma-check nila kung totoo nga yung mga sagot nyo dito. So, may time limit yun, which is, if I'm not mistaken, 30 to 60 days lang yung binibigay sa inyo ng Australia para masubmit yung mga scanned copy din ng mga documents na supporting your answers dito sa expression of interest, which is yun na rin yung English exam mo at yung skills assessment. Basically, yun na rin yun. Ang i-add nyo na lang doon is yung health exam nyo. So, kapag na-invite na kayo to apply for the visa, para sa akin doon na lang kayo mag-exam din ng health or medical nyo. Kasi kapag na-invite kayo to apply naman, para sa akin medyo mataas na yung chance nyong ma-approve for the visa. Tapos, yung sa case ko, dinominate ako ng New South Wales State ng Australia.
which is yung state kung nasan yung Sydney, Australia. So, swerte rin kasi yun naman talaga yung plano kong puntahan. Syempre, yun yung parang Manila nila ng Australia. Yung pinakaiba lang din ng 190 sa 189. Syempre, maganda rin makuha mo yung 189 din. Kasi kapag doon, pwede kang magpunta sa ibang parts ng or states ng Australia para maghanap ng work or mag-aral. Compared sa 190, parang meron kang moral obligation na magstay dun sa state na nag-nominate sa'yo for 2 years. Like for me, New South Wales yung nag-nominate sa akin. I'm morally obligated na magstay dito at dito maghanap ng work or mag-aral for at least 2 years. So kapag na-invite na kayo to apply for the visa at magsasabit na kayo ng documents nyo, dun pala kayo magbabayad ng application fee. So sa experience ko, pagka-lodge ko ng expression of interest, so meron na ako ng English exam at yung skills assessment. So naglagay na ako ng expression of interest. Within 1 month na invite na ako to apply. Doon ko na in-attach yung mga supporting documents na meron ako, which is yung skills assessment sa CP Australia, English exam, PTE. So naghintay lang ako ng about mga 6 months doon sa decision nila na ginagrant na ako ng permanent resident visa for 190. Actually, yung mistake ko doon is sobrang tagalan na ako doon sa medical exam. Akala ko yung medical exam, ita-take mo pa lang yun kapag nag-grant na sa'yo yung visa. Yun pala, kasama talaga sa requirement yan bago nila sa'yo i-grant yung visa. So, yung nangyari sa akin, hiningi pa yun ng as additional supporting document. Nasaan daw yung medical exam ko. Kasi wala pa dun sa document na in-attach ko dun sa application ko. So, buti na lang, hindi naman ako na-completely denied ng Australian government. So, pinagbigyan pa rin ako. Kasi parang based sa mga nababasa ko doon, kapag kulang ka ng documents, more or less daw automatic denied. So, hindi naman sa tinatakot ko sa kayo, pero mas maganda kapag na-invite na to apply for the visa, ilagay nyo na kagad lahat ng supporting documents na meron kayo at kompletuhin nyo na kagad para more or less sureable na mag-grant na kagad kayo ng visa. Tapos based sa mga natanungan ko rin ng mga tao, yung mga nag-submit kagad or nag-attach kagad ng lahat ng supporting documents na meron sila or sobra-sobra pa, yun yung mga mas mabilis na nag-grant or na-approve yung visa. Alright! So, doon sa mga applications, sa base nga sa website, 75% ng mga applications within 9 months, meron ng decision yung Australian government. Alright! Tapos 90% of the applications within 19 months meron ng decision dapat. So kapag siguro mga 19 months or para sa akin kung 12 months wala pa rin decision sa application nyo, maganda sigurong i-follow up nyo na rin kagad para at least alam nyo na kagad kung baka may kulang lang kayo na documents or na kailangan i-submit para at least di kayo masyadong naghihintay at na-stress. So kapag nag-grant na kayo ng visa, meron lang kayo yung 12 months para mag-land dito for your first landing sa Australia. So for example, November kayo nag-grant ng visa na approve. Meron kayo ng at least 1 year or 12 months, more or less hanggang October, end of October next year. Dapat maka-first landing kayo dito sa Australia. May first entry. So kapag hindi, ang alam ko pwedeng ma-deny yung visa niya. So yun, at least may ample time kayo para makapag-prepare ng mga kailangan nyong i-prepare for your migration. So yun, sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nagustuhan nyo to, please don't forget to like. At kung meron kayong tanong at gustong i-share, just comment down below. And don't forget to subscribe and hit that notification bell button for our future videos.